Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ako pala si Mikael. Ngayon guys, gawa tayo ng puto kalasyaw. Tara, samahan niyo ako. Ito guys yung mga ingredients natin. Ito yung bigas na binabad. Mga 4 hours. At saka ito yung sugar natin. Plain white sugar. At saka isang 1 spoon baking powder. At saka asukal na 4 spoon. At saka yung bigas po natin is bali 2 baso po na bigas. Babad natin siya ng 4 hours. Yan, talaga po tayo. Ayan guys, nandito na tayo ngayon. Limitan natin sa malaki na lagyan yung bigas natin kanina. Yan, bago natin siya i-blender, dapat yung tubig lang po, tama lang po para hindi po siya masyadong matubig. Yan, yung blender po natin po siya hanggang siya po ay maging ano po, tawag doon, lambot. Yan. Yan, medyo malapot-lapot na siya. Tapos, lagyan na po natin yung baking powder natin kanina. Yan, nabahagin po natin siya dyan. Natin po yung asukal. Few minutes Ayan later. guys, yan yung blend natin kanina na gagawin natin puto. Yan guys, so ang gagawin natin dyan, hintayin natin siya ng 1 oras bago natin siya itra-transfer doon sa paglalagyan natin. So ang gagawin natin, tatakpan muna natin siya ng malinis na tela. Yan, tapos maghintay tayo ng mga 1 oras bago natin siya iluto. Pahiran natin siya ng butter. Yan, doon sa larena natin para hindi siya magdidikit-dikit. Yan. Yan guys, magluluto tayo dito sa sirang
rice cooker namin. Ayan, malandi siya, magaling sa sumayaw, mahilig mag-zumba. Ayan. Kaya yan, sumasayaw-sayaw din siya. Magpainit na yun ng mainit na tubig bago natin ilalagay yung puto natin. Sige na, start tayo. Siya nga pala guys, lagyan natin siya ng tela para hindi siya mag-moist, para hindi siya direct yung sa puto natin. So lalagyan natin siya ng tela, yung panagip ng kasirola. Yan guys, sasali na tayo sa ating lanera. So dapat tama-tama na yung ilalagay para hindi siya aapaw kasi aansa pa siya. Ayan guys, lagay na natin sa steam natin. So hintayin natin siya mga 20 minutes, ganun bago natin siya titignan. Ayan. Guys, nakaluto na tayo ng isa. Ayan.